Magandang araw sa ating lahat mga kababayan at ito po ang nakakagulat na revelasyon mula mismo sa ating mga senador dahil ayon kay Senator Bato de la Rosa, ang reward system ng PDEA ay droga instead na pera ang ibibigay dito sa mga assets na magtuturo nitong mga malalaking sources ng droga ay ang hinihingi umano ay ang droga. Kaya nga naman nakakagulat kasi imbes na masawata itong mga illegal na droga ay lalo pang lumalaki at kumakalat dahil ang mga asset ay sila na rin yung nagiging drug lord umano mga kababayan. Kaya nga ayon kay Senator Robin Padilla, ito ay dapat masolusyonan at sayang umano ang pinaghirapan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung ito ay babalik at ayon nga sa kanyang nakikita ay lalong lumalala na ngayon sa ating bansa. Nanggaling yung information about this yung 30%. So, I will just give my opening statement. High risk may be a good phrase to describe the job of a law enforcement agent who lives its day with one foot in the grave. Considered as one of the hazardous professions, our military and uniformed personnel hold a distinct position of being the ones for whom the term killed in action was coined, especially those who devoted their lives in the performance of their job. But more than a profession, it is a calling, one that requires unconditional willingness to sacrifice oneself to fulfill one's sworn duty. During the all-out anti-drug war campaign of former President Rodrigo Roa Duterte, 57 police personnel were unfortunately killed in action, while 199 police personnel suffered injuries while conducting law enforcement operations. These lives lost, I would like to acknowledge the presence of Senator Rapi Tulfo. Thank you for coming over, Your Honor. This life lost and injury sustained by our police and ultimate sacrifices made towards our hope of ending the drug menace in the country. They are the ones who have died honorably so that others may live peacefully. Despite the dignifying effect these sacrifices, we still read news reports of involvement of PNP and PDEA personnel in the operations of illegal drugs. And I am disturbed and angered by these news reports. Ang mga tinaguriang ninja cops noon na ating pinarusahan ay tila muling nagbabalik at nagpapakita ng ngipin laban sa ating matitinong pulis. Nakagagalit. What is more alarming is the alleged PDEA's of paying informants or assets 50% of confiscated drugs, which is tantamount to a violation of RA 9165, the law they are supposed to implement. Wala po sa aking imahinasyon, di sa bangungot, na darating ang panahon na mayroong mga alagad ng batas ang mga ngahas na gawing pabuya sa kanilang mga informante ang mga illegal na droga na kanilang nasawata. Sana ay masamang biro lamang ito. Our law enforcement agencies have accomplished so much during the past and this present administration. Many have upheld their commitments to perform their sworn duty to fulfill the trust of the people by serving them with honor and integrity. Ngunit tila may mga ilan pa rin na walang takot na sumisira sa imahe at integridad ng PNP at PDEA. Nalabanan ang illegal na droga. Kung ang ebidensya kapag walang integridad binabaliwala sa korte, paano pa kaya kung ang pagsiserbisyo ng mga law enforcement agent ang mawalan ng integridad?
Nawa ay sa pamamagitan ng ating pagdinig sa araw na ito ay mabigyang linaw ang mga isyu at mga paratang laban sa PDEA, ating kapulisan. Ito ay mga akusasyon na dumudungis sa imahe at integridad ng hindi lamang ng PDEA at PNP, kundi sa imahe at integridad ng buong pamahalaan. Ipakita natin na hindi pumapayag ang institusyon ng PNP at PDEA na maging kasangkapan ng mga masasamang loob. Wala ako mangingibabaw ang paniniwala ng ating mga kababayan sa mga matitinong pulis at PDEA agents na hindi napapagod at natatakot magsilbi para sa bayan. Maraming salamat. At this point, I would like to give the floor to Senator Robin Hood Padilla for his opening statement. Magandang umaga po, mahal na tagapangulo at sa ating pong mga kasamang senador at sa ating pong mga bisitang bayani ng Inang Bayang Pilipinas. Wala naman po ako masyadong mahaba pang sasabihin dahil napakaganda na po ng inyong panimulang salita. Ang akin lang pong paalala ay napakaganda po ng naging kampanya ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte nung panahon po niya. Inshallah, wag po sanang magbago. Sana po magtuloy-tuloy sapagkat hindi po nababawasan ng droga. Katunayan, nadadagdagan pa po. Ngayon po sa Estados Unidos, ang kanilang problema, yung fentanyl naman po ngayon na talagang sumisira po, hindi lamang po sa mga rural o malalayong lugar nila, kundi po sa malalaking syudad. Kaya sana po ito pong pagdinig natin ay maging hudyat para magpatuloy po ang pakikipaglaban natin sa droga, lalo po ngayon na involved talaga ang matatawag po nating mga narcos politicians. Yun lamang po. Maraming salamat po. At Senator Rapi Tulfo naman ay minumungkahi dito sa ahinsya ng ating kapulisan na umano'y dapat magsuot na ng bodycam para sa lahat na operasyon ng ating otoridad ay makita kung mayroon mang anomalya. At isa pa na dapat umano ayusin itong reward system na sinasabi itong mga assets ay humihingi ng drogang reward instead of pera. Kaya dapat umano i-regulate na itong sistema sa ating kapulisan. At sabi nga ni Senator Rapi Tulfo, itong sistema ay dapat ding ayusin na hindi lang mahihirap ang nagiging biktima. At naniniwala pa rin siya na mas marami pa umanong mabubuti na pulis dahil umano sa kanyang mga problema na na-encounter ay madalas ay natutulungan naman siya ng ating kapulisan. Ngunit hindi lang maiiwasan na mayroon umanong mga abusadong pulis na nakaupo sa ngayon. Good morning, Mr. Chair, Senator Bato de la Rosa, Senator Robin Hood Padilla, Senator Bongo, who's online, and all the guests here today. Before anything else, I would like to commend this committee for taking up with urgency our concerns regarding our law enforcement agencies. When I delivered my privileged speech last December, my esteemed colleague, the very capable Senator Bato de la Rosa, and I had a healthy exchange regarding the operations of our law enforcement officers. Nung araw na po yun, dinulog ko po sa plenaryo ang mga hinaing ng mga mahihirap nating kababayan na walang kapangyarihan, walang kalaban-laban, at walang kilalang ma-impluensyang tao kaya di nakakalaban ng patas sa kamay ng ating batas. At naintindihan ko po, di naman ang pinanggagalingan ni Senator Bato de la Rosa tuwing pinagtatanggol niya ang ating mga kapulisan. Ako po'y nagkikisa sa kanya sa pagsabi na mas marami pa rin mabubuti ang hangarin sa ating mga kapulisan kaysa sa mga tiwaling pulis. Ilang beses na po silang tumulong sa akin para matulungan ang ating mga mahihirap na kababayan. And for that, I salute all our law enforcers. Unfortunately, I believe that we are all in agreement here today na madami pa din po tayong kailangang ayusin sa sistema natin. And to acknowledge
that this is the biggest and hardest step that we have to make. Aminin po natin kung saan tayo nagkakamali. Kasi kung hindi, hindi tayo magbabago. During my privileged speech, I gave several suggestions regarding my concerns about the abuses of some of our law enforcers and unfair circumstances faced by the poor when it comes to law enforcement operations and criminal prosecutions. A. I propose that the quantum of evidence for the filing of criminal cases should be higher than more than mere probable cause para pag-isipang mabuti kung dapat ba isampa ang criminal case. Hindi yung kunting reklamo lang, kaso na agad. B. Magkaroon ng batas laban sa pagpaplanta ng ebidensya. Sa ngayon, we only have laws against planting of firearms and ammunitions and drugs. Baka pwedeng isa batas na rin para sa lahat ng klaseng pagplanta ng ebidensya at taasan ang penalty nito upang matigil na itong kalakaran na ganito. Ibig kong po sabihin, kailangan din po, Mr. Chair, yung pagpaplanta ng mga baril, granada, mga patalim, isama na rin po doon. C. I fully support and will file my own bill regarding the body-worn camera for law enforcement operations. This will protect everyone, not just the people, but also our law enforcers. And finally, I'm filing a bill in line with the bill passed by Senator Gatchalian regarding the installation of CCTVs. But it is the installation of CCTV cameras in incarceration facilities, such as the detention facilities in our police prisons, the jails of the BJMP, and the prisons of our Bureau of Corrections. In the bill, I propose that there be CCTV systems in the common areas and in all entrance and exit points of these facilities. At idagdag ko din po na sa mga presinto ay may CCTV system sa perimeter at sa mga interrogation rooms. Dito po kasi nangyari ang mga kabalaghan, mga nabubugbog, at minsan nare-rape pa ng mga naaresto ng mga kapulisan. Nais ko pong marinig ang panig ng ating mga resource persons tungkol sa mga panukalang ito. And finally, I want to get to the bottom of this reward system for informants and assets that involve the reward of giving the actual drugs to them. Isang malaking kahangalan. Ito kung totoo po. Ang lumalabas nito, ang gobyerno pang nagiging pusher ng droga dahil sa pinamimigay ito sa mga asset na siyang involved din sa drug cartel. Kailangan maparusahan ang nakaisip nito kung sino man ang genius na may isip nito. At lahat ng sumang-ayon na mga genius din sa ganitong kalakaran. Malaking bagay po ang mga asset sa law enforcement. Tanggap ko po yun. Pero kailangan ito po ay properly regulated. Sa totoo lang, base sa mga narinig kong itong mga asset na ito, ang nagiging dahilan din ng pag-aaway ng PNP at PDEA. Pag ang asset ng isa ay kalaban ng asset ng kabila, naglalaglagan ang mga operatives ng PNP at PDEA. We've had very unfortunate incidents where our own people from PNP and PDEA on the opposite sides of shooting incidents and buy-bust operations. Nakakahiya po tuwing nangyayari ito. Paano magtitiwala ang mga tao sa atin kung ganito palagi ang nangyayari? Ang problema kasi sa mga asset at informants na inaalagaan ng ating mga law enforcers ay sila mismo ay mga kriminal din. Sila mismo ang nasa puso ng mga sindikato. And we allow our law enforcers to do business with these criminals through reward system. Ang nangyari, mismo ng ating mga law enforcers ang nagiging kriminal na din. How do we regulate this? How do we maintain the integrity of the PNP and PDEA? Paano natin ito masolusyonan? I hope to be able to get answers to these questions during this hearing. Mr. Chair, I expound on them and raise other concerns later. Thank you, Mr. Chair.